Kapag tinopak girlfriend mo, part 2. Sige na, love. Sorry na. Hindi nga ako galit. Level 100 danger. Bakit di ka namamansin? Kasi, hintay ako ng hintay. Ha? Kala ko alukin mo ko ng milk tea. Yun lang pala eh. Thank you, love. Next time sabihin mo agad, ha? Hindi pwede. Kailangan manghula ka. Relationship survival completed.